May checkpoint pala. Target locked. Oops. Yun ang delikado. Yung nakabuntot tapos biglang tumigil yung jeep dahil may pasahero. Sub ka doon, tumutulin ka. Ano meron dito? Ba't pila-pila? Kalinga parties yata to. Ay hindi, Test de Asis. Grabe no, busy talaga sa mga politika. Caravan. May checkpoint pala. Buti lang napansin ko. Ano kaya nangyari no? Kung dire-diretso ako tapos hindi ako nag-stop o gumilid. Ano ka nasisira, ulo? Hala, Oh no! Ginagawa mo? ano yun? Yero. Delikado yun ah, pag bumampas ng hangin. Ano ka, papakamatay? Mga caravan. Dito yung pintura. Tumapon na pintura. Dahil yan sa daan-daang tibba ng pinturang tumapon mula sa isang truck. Yung truck na may kargang mga pintura na tumapon. Doon pala yun sa interchange na yun. Puro bigas yung dala ni Kuya. Mukhang 5 sako. 5 sako yung dala niya. Paapat. Apat na sako. Ay, cute oh. Cute na no. Para silang mga scooter na so, dikitan natin. Ang galing no. Diba? I believe I can fly. I believe I can fly. Tuloy. Mahal siguro yung ganun. Paano masabi? Hindi siya napagbigyan eh. Ang layo pa kasi. Ginagawa mo? Uy.
Ano ka, papakamatay? Muntik na si Kuya. Buti pumreno yung kotse na itim. Walang bahay. Oh, may gwara, may ano pa, may bantay pa oh. Ang bahay na walang bintana. Dapat talaga meron. Yan, motor trade. Yamaha. Yung mga, oo, kasi may bagong labas na ano, na model ang Yamaha. Promote nga pala nila ngayon. Yung 125 na ano, Yamaha. Yun oh. Stig. Batang munte. Batang munte. Oh, parang ang dami ano, ang dami ito tong illegal park oh. Naku, may naisampa na. Wawa naman. Yun. Biglang kabig. Parang may big bike sa likuran ko ah. Yan na. Big bike nga. Ganda ng tunog ano. Arurot. Sunod lang tayo sa kanila. No, grabe. Sika na. Yun lang, pag umabante yung bus, yari tayo. Kailangan mauna tayo sa bus. Naku, patay na. Yari, yari. Umabante. Pasok, pasok. Ang hirap din ng trabaho nila, no? Pedicab. Grabe yung init na ano. Tapos papadyak pa sila kung mabigat yung pasahero. Doble yung hirap nila. At least lumalaban sila ng patas. Oops.